Talagang binibigyan ako sa pagkakaawa sa akin. Salamat sa inyo lahat. Okay po. Oregon Honey. So magandang hapon po ulit guys. So andito naman tayo sa isa sa senior citizen natin na binibigyan ng monthly allowance. So actually pangalawa pa lang nabigay natin sa kanya. Nakilala natin siya last month. So dadalawin natin siya para mabigyan ng monthly allowance niya na naipangako po natin sa kanya. So isa din siyang senior citizen. So walang kasama sa bahay. So bali andito tayo guys sa Buklod, San Jose. Bang may gurang yan? Yan. Tatay Choka. Ha? Ay, dyan po sa Iyo. halunan. Yan. Pwede pa kaya po? May ayam kaya? Bakit kagaton ako? Ako lang pa. Ayo po. Salamat. Yan, tutusan muna natin guys yung bata kasi may aso. Baka kagatin tayo. Kaya ayaw si tata dyan? Ayo po. Ay, wala. Ay! Ayan, papunta lang dito tayo si tatay. Tay, magandang hapon po. Bisayin niya rin mo. Ako po baga sa dating nag-igde. So nangako po sa imong mataw ng monthly allowance mo. Ay! Dahil po ako Hindi ko doon. Hindi ko siya sabi. Wala na kaya. Ayun po. So ayan, magandang hapon po ulit. So ayan si tatay, pakilala po ulit kayo tay. Oo. Pabisto po kaya ka mo. Ano nga rin po ulit? So pangalan Florencio Nabong. si tatay Florencio Nabong. So ilang taon na po ulit kayo tay? Nasa kuya na 77. 77. 87. 87. Na kuya, sa Enero 3. Sa Enero 3. Nasa 88 na ako. So, Maabot Enero 3. Kamusta naman po 1935 ako? Opo. Kumusta naman po yung kalusugan nyo tay? Oo. Kumusta naman po yung kalusugan nyo? Wala po kayong... Wala po bang sakit? Sa talaga ng ama, ganito. Katulad rin yung pagpunta ninyo dito. Opo. Noon. Opo. Tulad man. Ganun pa rin ha? Oo. Walang iniiba. Parang yun lang ang pinag-aano ko. Yung pagtitingin ko talagang mahina. Yung paningin nyo po mahina na po talaga? Mahina talaga. Okay, so... ang sabi na nga ng iba, mayroon maputi na dyan dito sa kabila kong mata. Opo. Oo. Kaya, yun na lang mahirap na sa akin. Para sa kaalaman po ng marami nating mga viewers, sino pong kasama mo dito tay? Ha? Sino po yung kasama mo dito? Wala. Ako lang nag-iisa. Mag-isa lang po? Oo. Ako lang. So, ito lang, yung aso lang po yung kasama dyan eh. Oo. Kumain na po kayo? Ha? Kumain na po kayo? Ay, oo. Nagkain ako. Eh, ikaw. Tapos na po. Baka Yan, kung hindi ka pa nagkain. Tapos na po. Oo. Yung ano natin ngayon, yung mission natin ngayon is puntahan po yung mga senior citizen na napangakuan ko po na monthly allowance. So, bibisitahin ko po lahat ngayon. So, may nakita ako dito tayo. Ano po ito? Ano po ito tayo? Karneng baboy? Ay, dala niyan. So ano pong gagawin dyan? Yun. Ha? Manok. Baboy po eh. Baboy. Opo. Oh, basta dala niyan. Itong Domingo. So, may bigas pa po kayo? Ha? May bigas pa? Wala. Wala na. So, kailangan na pong bumili yan eh.
Ano pong ulamin niyo mamaya? Ito pong ano? Ito po, ulamin niyo po ito mamaya. Sino nito nag-iigib dito tayo? May mga laman ba ito lahat? Ito po. Lahat po laman. Nag-iigib? Opo. Si Awila. Medyo Yung nag-iigib sa malikabok na yung kanyang ano. Si Awila. Lalagyan ng mga tubig. Si Awila. Yung So, galing pa sila dito. Nag-iigib ko yun. Diyan din po kayo kumukuha ng ano? Inumin? Doon sa flowing. Sa flowing po. Doon ako nagkukuha ng inumin. Yung kinukuha doon ni Awila. Yun, iniinom ko. So, ito po yung kalagayan ni Tatay Florencio dito. Ayan. So, Huwag mo lang kalimutan si Florence. ayan, may ano pa. Ano tayo lulutuin mo dito, Tay? Ha? Ano po lulutuin mo dito? Yun nga. Ito? Sasalang ko sana ito. Nandiyan ka na. Hindi na po kayo lumalabas dito. Dito na lang po kayo sa loob. Alin? Dito na lang po ba kayo sa loob lagi? Na? Hindi. Dito na lang po ba kayo sa loob lagi? Oo, dito. Hindi naman ako ano dyan sa kuyang kalsada. Dito na lang. Malabas ako dyan. Pasok dito. Wala na. Yun na lang yung tayong ginagawa niyo po Ay, araw-araw. wala na. Ito lang. Pagka umaga po, anong iniinom niyo? Kape? Kung sanay na bigyan akong kape, yun na. Pero wala na naman. Wala na pong laman. Ano pong laman nito? Oo, wala na. Wala na. Talagang wala na. So ayan, bibigyan kita tayo ng pambili ng kape tsaka bigas na. Ah, Bibigyan kita ng pambili ng kape tsaka bigas. salamat kung gano'n. Salamat. Nung ano tayo, sabi ko August pupunta po ako dito para magbigay ng Oo. yun na pangako ko pong monthly allowance nyo. Oo. So nung August po hindi po ako nakapunta dito gawa ng kinapos po tayo sa budget. Oo. Kaya ayan, hindi kita nabigyan ng allowance mo Oo, para hindi sa naman. buwan ng August. So Hindi ngayon September na. So kaya ibibigay ko yung para sa August saka September. So ito po may 2,000 dito Ayan. Salamat ha, salamat. 2,000 po yan Taya, 2,000 baka mawala po, baka ma-misplace nyo lang. ito. Opo. Ay, salamat ha. Oh, Salamat 2,000 po yan sa iyo, para sa inyo po yan. Ano pong gusto niyo sabihin Tay? Ha? Ano pong gusto niyo sabihin? Salamat sa nagpunta dito noon pa. Nagpapasalamat ako sa inyo. Pasalamatan niyo po yung mga OFW Tay, yung mga OFW, yung Oh, mga salamat sa inyo. yung mga viewers po na Oh, yung mga nag-donors dito. Salamat. Tinabigyan na naman ako ngayon ng 2,000. yan, 2,000 po yan Tay. Ha? 2,000 baka baka 2,000. ma-misplace niyo po, baka ma-misplace niyo, sayang po niya na. Yo, salamat sa inyo. Lahat. Ha? Opo. Ikaw na ang talagang bahala. Ikaw ang talagang ano sa akin. Opo. Tabang. Yeah, pasalamat po tayo sa Diyos kasi may blessings pong binibigay sa atin. So isineshare ko lang din po yung mga Salamat sa inyo. blessing na natatanggap po Yung natin. sabi na mabalik daw siya sa August. Ngayon, hindi nakapunta dito. Ngayon, 2,000 na binigay sa akin hanggang yun yan, Opo. September. Opo. Salamat! Babalik po ako niyan sa susunod na buwan naman. Baka bigyan naman po kayo ng 1,000 na. Salamat! Diyos mabalos! Ha? Opo. Diyos na ang bahala sa atin. Yan. Thank you Tay. Thank Sige, you po. salamat! Salamat! So paantay din na po magtatagal. Baka abutin pa po ako ng Pangalan mo, nakalimutan ko. Ay pangalan. Ha? Ako po si Uragon Hani. Yun lang ang itatawag ko sa inyo. Uragon Hani po. Sige, salamat ha. Okay po. Salamat. Sige Tay, di na po magtatagal. Salamat. Baka lumakas pa po yung ulan. Abutin pa po tayo. Sige, oo. So, yan guys, iwanan natin si Tatay kasi pupunta pa tayo ng Sangay. Ikaw? Opo. Sige. Salamat, salamat. Sige Tay, welcome po, welcome. So, Diyos na ang bahala sa atin. opo.
So, ibilin nyo lang tayo ng bigas, ibigay ko ng bigas yan. Mayroon na nga akong nakuha dyan noon ng August. Opo. Nakautang ako dyan kay Jima. 4 na kilo. Opo. Babayaran ko yan sa kuya. Dito na. Opo. Sige. Ngayon, bayaran niyo po tayo para pag nawalan po kayo sa sunod, makakaulit pa po kayo. Kukuha uli ako. Sa akin, wala na akong bigas. Ubus na po ba talaga? So malaking tulong na po yan, 2,000 sa inyo. Sige, salamat ha. Ay talagang wala na talaga. So bahala na po kayo dyan tayo na sige, salamat. Yung pinaka-importante po, bigas na ulam. Bili po kayo ng dilata at saka noodles kasi kahit hindi kayo makalabas, wala po kayong mahanap na gulay dito. So may ano po kayong dilata at saka noodles. Ano? Ako lang mayroon yan. Sabi ko tao yun. Opo. Uutusan ko na lang ibili ako ng. Opo. Ay, oo nga po pala, no? Hindi nyo naman po kaya pumunta ng bayan. Uutusan ko na lang. Utusan nyo lang po yung ano nyo. Okay, tayo pa, no? Salamat. Alis na po ako. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Opo. Yung nagbigay pa dito sa akin, salamat. Yung talagang binibigyan ako sa pagkakaawa sa akin. Salamat sa inyo. Lahat. Okay po. Yan, galing po yan sa mga supporters ni Uragon Honey. Salamat sa lahat. Opo. Ayan. Mabalis ba? Si Florencio, huwag mo lang makalimutan. Yan, si Tatay Florencio Nabung. Oo. Ayan. Isabi mo lang ito. Opo. Na binigay mo sa akin. Okay. Salamat. Sige tayo pa tayo. Oo. So baka lumakas pa po itong ulan.